pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil. Welcome to our channel. And now for today's episode, nandito tayo sa bayan ng Hagonoy Bulacan at nandito tayo sa palengke. Nakikita tayo. Guys, samahan niyo kami. Ikutin natin yung bayan ng Hagonoy. Tuklasin natin kung ano meron dito sa bayan nila. Gano'ng kaganda at ano yung pwede gawin natin dito, guys. Tara!
nagustuhan yung vlog natin for today. So sana nakita niyo rin yung mga pinasyalan nating lugar dito sa may Hagonoy. Guys, kung nagustuhan niyo yung video natin, bigyan niyo naman ako ng isang malaking thumbs up. Mag-comment na rin kayo, mag-like, share, and mag-subscribe. Huwag niyo kalimutan, nakalandagan ng bell button para updated kayo sa susunod na mga video uploads natin. Alright, mga ka-colors, maraming salamat. See you sa susunod nating mga pupuntahan at ititrip. Okay, mag-ingat kayo. God bless.